Alexa, turn off office light. Okay. It's what day today? It's 9 p.m. It's -2 degrees. It's Thursday and it's 24 of January. Abot niya agis lang breaks, nagpadala si Kilay og kaan donut From New York. breaks nilang giagi ni dere gikan kad Kilay. Thanks, Marge, sa special delivery. Salamat sa paghatod by og Marjo. Jan 24. Some morning food ni po sa doha ka egg. Ano yung breakfast? Mas wala pa ko nag 1 week. Gatas ko sa office, gatas ko diri. Sige, di ka gatas. Dahil sa nilain nga milk nga pang dagko nga powder. Kuan ra gyud. So oatmeal. Good nga nakabalumi nga na si Bibi. Managi ko sugar intake. Tao na siguro from lain things, but honey lang ako Honey. Paris. Inyo lang i-check nga pasteurized. Bawal og non-pasteurized. Okay, so it's 4 p.m. and then ako nasunod si Mipo. Auditions, Olympians, anana daghan kay all of the geniuses and talented people daghan kaayo diha because so much talent and potential is wasted in cemeteries. Meaning daghan kaayo mga great unta but wala nila na live ilang namatay na lang sila nga wala nila na live ilang greatest potential. Kung nakahit na siya Glover sa dito daw siya ka-realize nga kanang dreams won't pay you. So, ihang dream nga pagkartisa, I need to make money. Siya, nasulod siya real estate nga. Best. Yang gibalik nga, is it cash? Ana, nya. Murag na-gets na dahil ato niya. Siya nga, oh, so it's another story niya. Basta, gisampayan pa nila. Itong bottom garage pa. Oh. Itong nagpa-party sila nga. Ito ilang Ferrari nga. Oo, nga, katuilang Oh. gikuan na nagpa-party-party Yeah. sila niya. Ay, Nanggabalibaran ang Hindi offer. balibaran ng offer. Abi nila na. Okay, so drop lang ako si Mipo dito. So shoppers kay na siya ipaliton. Pero balikan na ako siyang balik pod ko diha kay bala na ako sa mga pamaliton. This is week 6 of Mipo's pregnancy. Daghan kay mga changes na lawas. Exciting kayo. So na siya dito ron para mamalit og kuan mga stuff para sa iyahang kagalingan para ma-prepare niya yung kagalingan. So ako po ikog no frills kay murag na ako nakita diri nga ma'am asin og available diri sige og pangita sige nangita mi ato last week ko dyan mi nakita so hopefully na adiri ro no frills. Okay guys, so kabalik na ko. Wala dito sa No Frills. Now, asa gid ka to na mo nakita. Sure gid ko nakita to na mo sa una. Naingato nga gatas, nakakuan pa na ito. Sure naka-box. Anyways, to na ko si Mipo. Can talk to you later. Bye. Also, okay ko mo cheese. So, has been my only sugar, honey.
Pampanga. It's 9:30 p.m. and your mama is Kani, pero ganahan daw kag food. ako na may kong fry. Ganahan daw siya fries lang. Sa na oras. Sige na, pag ikuan na bigay at orderon. Grabe katog now. Minus 21 degrees ang temperature plus the wind chill. Maabot ng mga minus 30 ang temperature nga nakabugnaw. And dapat kita ni mo pagdako ni journey sa imong mama. Doing this because I love you so much lang nga gusto namin makita ni mo. Hi, Bucket popcorn chicken? yes, and one gravy, please. Awesome, thank you so much. You too. Hindi na kay ko. I was tracking you. So... Honey. Hello. It's week 8. It's February 14. It's Valentine's Day. And Mipo is doing inasal chicken. I love you. I mean this for you. Thank you. Perfect. Oh, I love this.